$2.50. Have a nice day.
Computer 3 connected. Computer 3 has previous version.
Pinsawan tayo dyan. Computer 1 connected. Computer 1 has previous version.
13.75 cents. Have a nice day.
ayos. $3.50. Have a nice day.
$5.25. Have a nice day. Anong oras na 9:57. Ako ba rin yan? Nakapagandang klase ka na. Alas 2 yan, tayo.
Ha? Matikipan siya. Tumotor lang. Ako ko si Kuya. Kuya, maaliwag ka. Anong motor mo? Baka matikitan ka. Alam na sila. Ine, ligdi ka lang muna. Bukas na. Wala mang nagko-computer.
60. Napirahan sila ng kuya mo. Ayan, nata. Ayun. 60. Po. Ay, ini. Kumpitaran. Ah, iya. Tumakan, nanahayop ka. At pag-isip. Makawat ka, Maxine? Kawat kita? Madawag ka dito?
Mapapakagatuano. Mapapakagatuano. Iyak. Ha? Mapapakagatuano. Alam, mapapakagatuano. Mali ka? Mali ka? Mainit? Ha? Mainit? Hindi. Mali ka kasi. Mali ka. Ikaw na nga yun. Hindi naman kami. Yan. Ikaw ka ako yan. Mana ko ipakalo. Eh, pwede magpa-xerox nito. Ayun pa. Back to back. Ganyan. Ora ka ang bagaw, bilo pa yun na may mandig na. Paano ini? Ini ko rin. Dahil mari ang kanay. Bakit may kumisa pa kayo dyan? Bakit ka itara mo TV? Sa ako lang kami. Gago, ano siya? Wala na yung... Ora naman ko siya. Ano siya na sa is na? Diyan, ano nga pang sa tindahan? Ayun, tidak. Ha? Anong yaon? Ano na kung pagit ka? Anong yaon? Ano mo ano ito? Ginawas ko. Lumpi di sa akin, uy. May pwede na po kami ng vaccine. No, mamaya na. Kira, Ano yaon? ginawas ito. Pwede sa akin. Saka, So, sa kalatag, pansit. hindi mo naman kasi. Ginamo, tapos, ito siya. Tabog-tabog. Tapos, konting tao. Ako na nalibot ko magkaroon sito. Ito ako. Sisip ka sana. Sanay ka sito.
Bayang pagkita ko natin. Ha? Nag-okay. Ako mo ano yan? Atry kita. Makalap. Nagawang pa ako. Computer 3 connected. Computer 3 has previous version. Makiusap, yun ang mga katibin ni Tol, ganito. Magkailangan. Ano ba ka nakiti mo? Hindi. Iso. Tapos gin. Ano ba din eh? Aking say. Baka tuloy mo na ito mo siya. Ito yan na. Ito si. Ha? Ito si kami lang yung amin. Ayun sa naman. Ito si. Yan, Vicente na. Ay, dapat tigil na dito sa 5. Okay mo? Ay, pero ang pangino na Lo. Ang kalitan. Kat. Ah.
Ano ka rin, nilali card. Tapos, Gusto ko yung mga mga sa blender na gusto niya kung kay kakamit. Pinitin mo rin, ito like may mga download mo rin ito. pating na, Download mo rin ito. Computer 1 pating na connected. tribag. 1 as previous. Doon na download mo. Bakit yung wala pinit ko? Kasi nag-ano mga adik ako sa mga ito. Gusto ko, Ano ba mo? gusto ko bignahan. Wala na. May kasama na sa naman ang kailangan. Ito ako na kunarap na. Pating na pura na sa kampo. Kaya ka natin. Original yung ikot nga yun po. Wala na. Kasama na sa nangan ako sa nangan. Maybe. Magkano? Bago na naman ang hangin. Yung bulat, ito patalay ko. Ito ang bulat. So, ito pala. Ito nakakabalaklak. Pero minsan natubot mo mga kasi dito sa kawali. Wala ito kakatalaklak ko. Kasi, ano, cellphone. Wala ba na kayo ni Jay? Parang kami na kay Cho. Saan ako kamala? Hindi mo gusto ko kung ano na ako. Wala mo sa mukha. Ay, papa.
Puso ko sa talaga eh. No, ay nawahilig na gawin yung isa na. Ha? Ay, na. Kitago na nga niya. Kitago na. Ay. Ay, iba yung masanili? Oo. Ano yan? Maya, ano yan? Pero so, basta yung pot. Ito, tuloy na kaya mo kaya 6 gold. Hindi po sa mga kaya baby daw kasi. Matulog pala ng mga hit ni Gagka ni Saint Thomas and Goku. Matay ka, pinarihan na po ito ni San Goku. Habakan sindang suntok. Matal ka. Binarihan na ni San Goku. Kaya na yung nakasuntok. Kaya rin ito ay. Iyok ba na ganan dyan? Pero? Ano mo dyan ito? Wala? Sigaro ka nga sa lalaki mo siyaw niya. Lahat iyo mo kanta. Lawa. Kota nga, sila ko lang ng pig mo siguro. Bro. Kung natibo ang height na yun. Okay, sabi. Mga usamong guli mga talabo. Tawid daw. Mga anak, mga awa. Mga awa na sabi niya. Oo. Sige mga sige. Hindi rin mataraw ka.
Papalo. Ano na eh. Buka ka na hindi. Dito ka na rin. Bago na nga. Po. Hindi na nakakalimutan. Malainitan na kasi. Takula.
Nagagat ka rin.
Yan ako. Ano, taraw ko. Then, natawa na ako kita to. One dog. Have a nice day. Hindi ako makaro. Ay, okay naman. Ato rin ako. Computer 2 connected. Computer 2 has Sige, kahit previous mo version. Bebe ba rin ako? Bay na kayo. Iya, tap. Ano tap? Ingat pagkautuon. Alam mo, pag kumabaw, eh. Hindi wala, may baka bisip ulit na naman. Nagulto ko lang kaya, ala. Wala pa si Kuya. Plus 12 pa ito mauli. Si Lolo John. Hindi ko nakawali. Ano yun? Ay, sa may ano sila takot, kami sa baba. Sa isla? Sa Oo, isla? sarap-rap. Sa may ligwa. Ay, yun ako. Oo na. Magbaba mong ano? Bangka, ano kayo? Hindi mo, ano, sige, dayaw, no? Pierre, tapos malakaw kandit na ora, ay dit na minuto. Mga apat na lakad mo yaw na ako sa arong. Tapos may taasang po baga. Ford, lumana. Para may Mga paano itong tons? Ay, Chay? baga ako na rin mapag-speaka, parin-gaitin ko. Sa Kundik di. sa kulik, di na ako kung pera dyan ang pumutahin ka. Ang ariyan kayo kung gait mo. Wow. Hindi po na ako. Yaman mo. Walang nag-iisip. Hindi na ako. Work doon at legal. Nagpiruan mo.
Tapos day. Nilong-check niya dito. Naman niya din. Kaya nangyari dito. Ano connect ni Ruway? Saluhin mo naman ito. Sorry. Ay. Kasi tayo ay maliginis sa gati. So, mata ka kumasa. Jangan, Ni picture mo ng Pakakasya. Is important in electric vehicle manufacturing invention of basic matter in order to properly use this item. Furthermore, the general public must be educated on the benefits of embracing technology that reduces greenhouse gas emissions. Yan ito lang. Hindi doon nagagamit ng account ko nga, pre. So, main account ko bagang Robert Kuibo sila eh. Kasi doon nagagamit na nga ito. Bakla, layo. Nalalis. Pero mama, okay lang mama tigbil. Maan. Ano to? Parang lupit sa ko pa ni mama mo.
Ay namatay. Tara, gusto ko na. Nalaman ko yung sulong kita. Aling karado, makalagis na kayo para sa ibang banggi. Ayo. Alam mo, Ano ka dahil last day? yuwa! Yung lang ako gusto na nakakira. Paano mag-ibog ito to? Tawag ka lang dito. Kaya ba't ako lang itong technology? Hindi mo ka kahit na 80s. Oo, yun. Meron na yun. Yo, no, on. Oo, yaw, no, on. Yaw, no, on. Ay, dahil ko. Wala ko, ma'am. Basta ngayon si Jeremy ay magbigay ko sa kahit sinag. Gago. Ito, okay. Karing bikinala, rosa. Yan natin formanaryo. Mo. Wala akong parang nakita. Baby ko na ah. Okay na, wait.
So, okay, so paano mag-ano? Mga mag-ano ni eh, mas nakaon ko si Aito. Nakubati na may bagaw. Ikaw. Hindi pala nito. Pati pala ito mga kayo. So, yun, ano? Kung pa kayo balita ni ang dako. O, iba ka na ano. Sabi yan. O, tapos kakain ka. Tawag na ka. Alam. Ako. Naka-report ka na? Ito. Sana ka. Himala, naibig ka na, naibig yung di pa kaya nang gusto doon, na isang, ang ano kaya, di karo ganyan ka po, ang ano nyo, wala ko din sa kuya, juwa na, juwa. Ba, nagkaroon sa Ay, oras na. Tingnan na. Nice. ay salat is na. Maltong sino. Maltong sino. Ano? Kinain ikaw. Ibig ko siya. Nakawon. Nakawon.
Hindi ko ang magaling. Ano ba yun lang? Hindi ako coffee. Sabi ko, ito yung sabi, may nakakot ng ganito. May kasi ko lang ako sa akin. Ano ba po? Ha? Ano yun? Saan?
Hindi ka kumasin. Nawa yun. Nawa yun. Ay, kung hindi ako. Ano? Ano? Ano, kuya? Hindi pa nag-ano. Kaya ang seryosan, mabaralitan mo. Ilang pulugod sa motor? Kung makalaw. Ano kalaw? Ha? Dalian mo sana. Di ka nagparahalat. Pag nagparahalat ka pa, mas sila mainito na niya.
sige. Sige na. Isa. Whole day pa. Tumigit ka na. Alakawin ka ko ayun ka. Ako ay lang ng pampay sa tumat. Panalawang ng siya. Siwa. Ang yao. Ako sabi sa ano. Tawan. Nga, kuya. Paki-start man taros. Sige, mo naman tabi taros. Sigaw ka lang. Ay, pupusten pa. Pag kinabahan ko na rin, kinabahan ako, then ako bagay, tunay pagkakahap, so, ikot sa dili talaga baga. Kaya naman ako logi, tapos ang VIP nga. Para ang may disgayo doon naman sa ako buda, uni mo sa apat mo na lang. Apat mananali, then ako logi. Sabi ko, Toy, baka mo na Toy, Gis. Hindi ka nakap na pera, kinabasa ka ako. Connected. Computer Hindi ko to, has previous version. Sabi ka nga sa kwet, then ako logi. Discord. Discord ay pati, consider ay. We walk upon the water. Ha? Sige na. Ang inanda ko napagad ang dumanahay. Ikaw, doon ako rin. Alam ko, nagjuwa ko rin.
Parang kao na yung ano man okay ni. Bye for one day. Candidate. Orang nga Yuki there. Ah, palda ka, magpalda ka na. Palda na dali na. Ang ina.
Nakatambay pa ako. Ah! Mga gago. Mabubu. Hindi naman ako nagilig na. Hindi pa ako natumbi. Tignan mo ako ngayon. Huwag na kaya nung wala. Hindi ko na kaya. Mutak kayo.
nasa naninit. Ang ina. Ang inang ganon. Ang inang uratot ka na. Yuwa. Ika. Uy, ko putang ina. May shit ako. Survive. Boss, buko kaya din ako pa.
Kaso na nga, lahat na ano. Punta kayo kahit hindi. Pumunta kayo. Padaan. Ang hayop na to. Ops. Malo ka. Ako kami nagadan naman sa ano, movie. Bye. Minagadan. Nagising. Tawag ako nagising. Nagadan. Sa pagbago. Palulos. Kami si DC, sa DC. Mag-ingat ka sa kada padil, kada dami mga rito. Ang pagpadil ka, tamang-tama sa napakuso. Pero sa ako na, at ito, minagadan na naman yun. Doon ko lang sa polis at ang sinaliyan daw ay tao gama. O ba, kaya ako malalaw na rin. Bagyo man talaga. Tao pa, no? Anong gugustuhin mo? Bagyo date na sa ng bago? Or katamtama na bago pero sang gatos ang bago sa inyo? Putang tapat. Dahil sa ang hayop. Kaya nga, grabe ang galang ng mga triskilyo sa mga gorangan, ng mga 90-ista, 90-70-ista. Yun talagang bago nila. Sang gatos. Dati yung Talagang lumpay pa. Yun mo talagang bago sang gatos dati. Pero may nakusugalas na ng bago, pero yun na lang. Magkakanda ko lang na gaya. Open tato. Computer 2 connected. Computer 2 has previous version. Wow.
Sinong pinagago mo po? Nakikika ko ay. Baby. So baby na ko tao nga ay. Gago ka yan. So nakikika ko nga yun. So baby na ko tao nga ay. Gago. Gombe. Pagi, yaw rin gombe. Kaya mga kapag doon ako ngayon na yun. Ito ang Laure. Makaya ako. Durog ka pa, Laure. Madurog ka pala. Uy, yun. Gago nga. Gago. Sabay ka ba ka nga? Gago ako nga. Hindi na ako nakikita dahil mismo. Putang inang gagong tulog-tulog. Ala, utang yun. No! Sabay naman ka. Baka na, tingin ko nga. Hindi mo nga, hindi mo inailay. May sigla ka na. Gila na, iho. Parot, pinagamit. Punta ka lang mo. So, Wait. There. natawag ko sa kanila. Victor Juan. Dabang katalyan ko ano. Ako siya, boy. Ako na.
tayo sa ano no? Hmm? Sa motor din daw. Habang makakarap na kayo nakakuha. Habang, di yun. Kaya naman. Ay, dyan naman. Pag-ride. Ano? Ibig ka mo? Wala? Gago. Ito doon. Jowa. Uy, sa call na naman ako. Mapapagpula. Ito gawang biwang kita ako rin trapo. Oh, Ha? ito tayo. Muna na. Yung ano na ako rin nagkakaroon na ako. Ay, ay, ako nga, puta na ako nakawawa. Arturan ka na. Kaya barati yan. Ano ba? Okay. Hindi ko sana. Hindi ko sana ng batay lang. Pamas na. Ito ayaw may Ray. Ito pamas na. Rainbow ako kulay. Ako subong ba ngayon eh. Oh shit! Kailan pa ako nag-load din? Mas nag-glitch yun. Hindi po ba? Hindi ko. Kulang ang akin. Matapos ko sa pagpala. Yo. Balas na naman tipo. Ang tipo. Kaya ko na yung tumuraw. Sa naman ang maraming tumuraw. Tipo. Uy, buto ka nito. Buta ko. Tapos, sa iyo, ano, gusto pa nung nagpunta sa kuya, ako ba gusto mo na, Rose, fresh kita para alam mo. Ano, awang kimuri. Nagawin siya, fresh na ka. Tapos sabi, mag-ahabo. Ano nito, pinaraman siya. Fresh na ka naman. Wow! Sana all! kasi dito, ay snatch mo pa na, matay ko doon, ay babae ka namin, mapulugan, wala ito. Sige, pakutuan ko, snatch mo, pakutuan ko yung pati. Oo, hindi mo na pwede. Ilan, diba, mag-crush niya? Nalaman niya, may crush niya, may tunsutin ka niya. Tapos, crush to the city. Wow, Rose, nagsisilos. Sana all sibo. Nagsisilos na ng tao. Pinabasa na itinulit yung matikon. Ang inang mukha yan. Nagsisilutan. Tangin na ito mga kagaway. Natuwa kami ka, kumatiboy.
ito. Ah. So, hindi na may Ikaw na. list na nga po. Sino na yun? Ba't na pangalan na? Or, Ay, pangalan. wait, so, Gusto ko ito ba rin? Ah, hindi mo kami ito sa tignan ko sa inyo. ano, upang ino, ako mga video, pero, Ay, pwede. Pagkimahali ako. Ano yung sino? kira ko, sayaw na sa taas. Ganda. Yun na yun na. Nalulong ko na. Bubo ang ayo. Lavandar na. Kagutuan. Siruan lang ang kaming ayo. Ang ina mga makulog, lamiki. Pariba, papalita.
Oh. Wala. 1,000 baga. Meron ka na. Bisa dapat. Ah, Walang tundo na ako. lain sa resibo. Tundo sa bisa. Nandiyan na din. 64 na so ano? So, Sorry. Sanmol. Tipo, may sandig na. Duwa sa na pinakal ko. Ito man sa soda ko nagpakal mo. Istak na. Ito man sa bukid. Ito lang sa soda ko man. Wala. Pinsana. 64 to duwa. 64 times 2. 128. Ano pa? Ano pa binakal mo? Alas ka na. Dahil mo na may sipo ka. Ano na dyan? Oh, yan. Nadugo. Ang pinakal ko man sana. Duwang 64, 120. Oh, 128. Tapos ano pa yun eh? O di ka man mapasa. Wala kang tipara. Ang basana. $368. 368. Ano? 128 plus 368. Ano pa? Oh, 496. Ano pa itong pinakan mo? So, ano? Ay, iyon na inis 368. Labos na. 496. Dapat 500 for ang uli. Walang ulit. 504. 1, 2, 3. Nakabakal kang ink? Wala na. Ang Ayan. 20, 380 ka. 30, 380 lang. 40, Computer 4 connected. Computer 4 has 50. previously Ala ko lang 50. Ha? Tawin na ako. Kanta mo pinakan mo. Nagbukal akong pagkaon. Pagkaon ako. Hindi pa ako napangod ko. Ano pa kami? Nagpamagdaw na. Yung kain ka na. Wala ko. Oh, ano na yun. Hindi, kakuha na ko. Katamsay, pero Halitan ko. Kulit na. yun na. Bago na yun. Oh. Ito lang ito. Ha? Igwang? Yun na, iling ko naman. May nagpararking dyan sa inutan. Doon si May Boy.
Tapos pa ako. Magayon baga Talo. tinakupan ko sa bintana. Duman kang papel. Tanganing day masyadong reflect sa Mga salamin. gago ang mga kapit ko. Uy, ganun diba? Magayon papel. Magayon. May mudangugon kang headset. Ano mga kang isira, oh? Kaya pala na. Kaya, hindi, ako nakabakan na. Hindi, na ako nakaluto. Ano? Wala ang kabakan mo? Ha? Wala na. Ubus, 25. Ay, lumuwag para sa way. Dahil man, dahil man. May tao-tao na ka. Pero ako, may 5 bansa na dyan. Hindi po. Napang, ay, mag-ipang dapat. Iyo nga, hindi sa iyo, iba. Ano ito man sana ito na plan? Pisil na kung kain ka. Kaya kung pulis ka, sabi ko po sa'yo, kung pulis ka, ano niya, urang mo ka. O simple man na nakamang tao. Nayunin yung Patrick Ikaw Boy. ka, kung pwede, pagkataon ka, may harang. Kung hindi, di dahil. Ay, okay lang. Importante Yun na. na, panahon na. Udo na ako. Yun na ako kalakas magbayo. Dahil gago. Saan ba kung pambakal na, no? Kira. Ano di... Dua, saro sana. Ay, sarado yung pinto, tabi. Oh, ginala ko ba? Laro. Pagkitinda. Nagduwa na. Mga lambaga. Oo. Itang niyaw na pala sa akin. Wala na. Gigi. Anong? Nice one. Mga kanser ang kapi ko kasi bago kong ngayon. Iyan ang utak mo. O, dadadangog ko na ako sila na dyan. Nag-spila na ano, si Gilles. Bakit ako lang kami na-spila? Tamog na mo ate. Kami ka ito mo ate. Kami ka ito mo ate. Kailangan na ako. Ay, yung mga pera ko nito. Watching ko nito. Bago. Ano ba ang utak mo? Hello. Gagago naman. Burn the holy.
Tuwan. Ano nga nag-divide? Okay, thank you for the photo. Ano, masang di-divide by 24? Di ba yung nakipagpayong? Wala ka naman ang tawag ko na yung hindi mo, ano? Ito na lang sa pabulo sa mga Pwede ko makakayos. Yan mo na rin yun eh. Wala. Talo, wala nito. Kasi no, sabi mo kasi rin ako dun. Yan na yan, napapakal. Kulang ano ka kayo na 50 ka. Iyadan ko na pa maganda. Ay na. Ang tunog yan ako. Wala ko yung cellphone. Text. Ipatext mo sa nakin yun ah. Ayo, di ka magbakal duman sa magbakal ka na sana chicken curry. Chicken curry na sana. Luluwasan na ka. Bibeng, nagluluwasan na. Nagluluwasan na sila. Sabi ako sa 7-Eleven ka. O sa gate ko. Sige ma. Ayan. Sa? 5:57. Have a nice day.
Lalo na naman. Ba't ang malit ng araw ko? Ilawi ang talunan. Wala ko ang kapit ko. Ilawi ang talunan niya ka. Sarang. Mabibig na. Tumapas na. Ay, pati ba kayo matubag-tubag? Mga hayop. Hindi ko naman. Saan kami matubag? Wala akong kumatawag. Ito yung nagdali. Ano? Yung nag-copy. Ate? Wala. Nasuktan niya naman. Ano ba? Ito kaya ano? Ibinamuhat daw. Woo! Ayun, mga ipang. Ayun mo po rin eh. Ayun. Ayun. Easy. Alam mo ano sabi ko? Magdating na siyang ano. Hindi siya ano. Mindset ba? Mindset sabi ko.
sinabi ko ba niya? Dahil Baka ano siya hindi kayo ba nagkaroon mo ito mga umuot daw, ano, ang ikot na ito, nag-live, wow, super malalay, ano, sinograma yung tingin. Right, right, right. Tuloy siya sa ano, sa aga. Teka lang nga. Ano talaga sabi ni Bart? Ano ba yung kapil ko? Ako makapabuha. Kasi nagpapuro naman. Kung ako natitigmak ng sniper na yun eh.
ko, gana. Matural na naman kita, ano? Sana all. Sana all. Sakit na sa kuyang ay pa. Tumulubot mo. Sakit na ang uyan. Wabo ko. Wala ko. Ito ang nakapatak na ko. Wala. Amit. Ninagatan naman ako ano. Yan yung mga kano. Kamu mga tungko. Ako gusto ko na sila niyo. Ano ako? Naan ako gusto ko na sila niyo.
Tingnan natin. Tingnan natin. Kung mga tanginan nyo sa A. Patay dyan. Ako yung nag-ulo mag-ulo. Yung estudyante ko. Ikaw yung isang pangpunta. Patay kang bata ka. Sinasabi ko sa'yo, bago ka. Sinasabi ko sa'yo, talo ako. Wala lang ako na maipa rin. Hello, you. Kamu, meron pagkakatiwalaan. Ala, nakadrag. Dapat yun. Wait. Ini, baka tutong na sa pagmuto ay upan sa kanya.
No? Sabi? Wala na. Ay, wala na. Wala na. Ha? Wala akong bukit ang bike. Hindi ko magpapagawa itong pag-ito. Makapag nakano ka. Ika. Di ba? Taon pa kaga, araw din doon ng babae.
Ha? Kapita lang. Ako, ano sumunod? Hanapin ako, sige, gusto na change. Maintindihan ako to. Doon ako nila tuloy. Nakakagpat na. Pero wala yan. Pero wala yan. Computer 2 connected. Computer 2 has previous version. No, no. Ano? Utang ako.
I-edit ko. Kaya yun ha. Ang kada, Inano ko mama, so ano mo sa nasulas ko inano. Kasi ka mama, pag warang ilaw to man, matiklo mo. urang ilaw naman. Igwang ilaw yan. Magkagawan baga ang anong Tama mama. sorry. Kasi ba yung kasi last part, hindi na ko di ko sa radayo to. Tapos nagbabasa ko, dahil halata na nagbabasa ako, kaya harani ko sa camera. Oo. Hindi na ini. Kaya day halata. Ay, dahil sa last part. So, Hindi ba gayaw man, baka man halata. ayun, memorize ko yan. Memorize. So, yun napag. Ako po yung mama kong headset para ano daw. Isaksa ko. Ay, naka akong headset. Para ka mo.
lang ang nakapita. Dahil nag-aaral sila sa ano. Pero ano, nagpakal pa itong pagka. Tingnan eh. Sama na sila. Ano? Hindi kayo dyan. Dahil may iba. Ano? Kaya ako nataw ko na. Kaya ako nataw. Sa chat. Watch mo sana sa ano, message. Kinatawag ko. Sa bagong buwan. Sabi sa anak. Kaya. Naka. Naka. Anyway. Nagpakal akong gulay dyan. Nasaro. Nagpakal ka akong gulay nasaro dyan. Nagpakal akong gulay dyan nasaro. Nagpakal akong gulay. Nagwala sa ako ninyo. Wow. Ay, di ba?
Hindi, mag-ibi. Yun.
Nag-out na. Okay. $28. Have a nice day. Dog. Yakon ka, dog. Sige, ikaw ka pa din may bagay. Ah.
Kung binod. Hindi ko na nagagawin na. Ay, go. Ano, mama, tig-side ko pa. Nagsiside ko pa. Tig-running ko sa internet. $12.25
Have a nice day.
clear ka. of owning an electric vehicle. The world's population is rapidly increasing, and the demand for transportation is rising accordingly. With the future mode of transportation in today's world, when the world is striving to use new technology, an electric vehicle is one that is powered by an electric motor, not just electricity from a battery, and can be charged from an external source. Electric vehicles include electric bikes, electric cars, and electric rickshaws. Electric vehicles have many advantages, but they also have some drawbacks. In many ways, the use of electric vehicles benefits both humans and the environment. Electric vehicles run on electricity and do not emit smoke. That also helps to reduce pollution, which causes a variety of life-threatening diseases. This will also lower the import cost of petrol and diesel-like fuels, assisting the country's economy. Major contributor to
Open sapot.
Natigpis ka mo. One. $23.50. Have a nice day. Kaya ito. 33. 20. Hindi kang ano pala. Si Kuya ang mag- Nag-iskwela. Computer 4 connected. Computer 4 has previous version. Computer 1 and computer 2 change places. At na shiv tatra shiv. Shiv. At na sa tre. $6. Have a nice day. Nakatong ko sa pintuan. Magali ito ano dyan ha. Ikaw Iya, dahil.
Lago ka lang kumag-chop yun. Face drop. Face drop na. Kung minsan ba na to, yung ganang gato, as di ka nakakay, ano dito, kung sa parang dito, yung pag minsan magabi, napipilit ako, yung magpunta ngayon, magpunta. Ngayon yan, yung agba, anak ko. Kaso, mailaw ang pagkulay ko dyan. Kaso, yung madalas na to, pag minayo ka nga, hindi na kayo pa. Ano ba ito ang gawa? Oo. Hindi mo talaga dyan. Tagdo na yun. Ano ko ba yun din ang susukat? Yan, dinownload mo yan? Ay. Pag minsan, pag minayo ka, Galaxy din ang nasa. Alapat ba ang Galaxy? Hindi na pangit. Ay, ito pang ano na naman. May bago na naman yung stock pay.
Uy, mga ito, di, sulok sa na. Ay, laki pa. Tingnan ko. Ano ka ito? Okay sa tray. Dapat nagtulog si Pam. Sabi ko, matit na kayo magkama niya.
Ano? Biglang load ko doon. Kalat.
eco-friendly and less expensive energy sources. Speaking of several low emissions, electric vehicles play a role in environmental conservation. In this area, an electric vehicle would engage in unprecedented environmental practices. Open Sato. Was educated Yun. Open.
Kamu man, nagkaroon ng mata mo. Nag-send na sa iba. Pag ABI, malabo. Hindi, may kagsabulan, no? Pera ka na sa'yo.
Ayos na. Ano yun sa ano? Dahil nagkaroon ko ini makasend ng on time. Kaya daw sa cellphone ko, tabi. No.
Masa na yung picture? Ano yung abi mo? Paano ikaw sa drive? Paano? Ano yung open mo sa drive mo na saan? Ha, hindi ko man alam. Ano ba ang drive mo? O, paano? Ano yan? Drive. I-upload mo na dito. Pwede naman yun. Mas kita ko la. So, inag kong inano. Pili na. Alat lang. Alam ko na. Pwede nagdihilon. Play mo. Paano mo ikaag? Hindi. Hindi, yan. I-play mo na ano. Di man gari yun. So, nakumpares na. Mga phone mo sa dati. So, dahil pa na-compress. Matay na. Yun na yan. Ipasa. Alat. Nagluya. Sabat yung hindi pa na-compress. Nato, ini processing pa. Download. Paano ini cancel? Yun nalugod ini. Paano ka? I-send mo na? Oh. Paano? Saan mo i-send? Sa Facebook. O digdi. Open mo dyan sa Facebook. Not, Yan ako nandyan sa computer. alat. Hanapan mo sa computer ako na. Sa computer. Muni ho. Yun, natandaan mo yan. Oh, may Oh, pangaranan. O, sige, i-pin mo na. Oh, Digdi, i-click mo yun eh. alat sana lang ko kung iyan. Oh. Karan mo. Ako manda din. Oh, iba man no. Hindi daw, ini. Kaya ko rin. Yes, mo na. Ako man baga ang drive. Drive iyan. Bako man. Masend iyan. Sabi ko baga so drive mo isend. Kung masuling ka itong drive mo. Yung anong tigpapaturo ko baga arin. Open mo daw na ito sa drive. Mag-open ka daw na sa drive. Arin ini. Yeah, open mo daw. Yan ang i-send mo. Oh. Ako, click mo yun. Oh. 50. Send. Have a nice day. Maganda. Yun eh. Iyo. Yan o. Nakakiling. Check mo na naman sa Matsama. Facebook.
ko na, mama. Link sana. Link sana. Hilingan mo, mama. Araw ko. Those who are listening, good day. I seek to talk over what the advantages and disadvantages of owning an electric vehicle. World's population is rapidly increasing, and the demand for transportation is rising. Electric vehicles must be the future mode of transportation in today's world, when the world is striving to use a lot of energy for everything. An electric vehicle is one that is powered by an electric motor that draws electricity from a battery and can be charged from an external source. Electric vehicles include electric bikes, electric cars, and electric rickshaws. Electric vehicles have many advantages, but they also have some drawbacks. In many ways, the use of electric vehicles benefits both humans and the environment. Electric vehicles run on electricity and do not use power. That also helps to reduce pollution, which causes the growth of life-threatening diseases. This will also lower the impact cost of rental in diesel-like fuels, assisting the country's economy. Fuel is also a major contributor to global warming. Thus, using electric vehicles will indeed help to reduce global warming. One of the drawbacks of using electric vehicles is the difficulty in finding charging stations. Electric vehicles take a long time to recharge, and it also travels a shorter distance. The next downside that we should be aware of for electric vehicles is that replacing battery packs is expensive. 243. $20.25. Have a nice day. The batteries are one of the main reasons that electric vehicles have a higher initial cost. In this way, global warming and economic recessions that drive up the prices of almost everything. The use of eco-friendly and less expensive energy sources will power wash
Out na shift sa to. 50%. Have a nice day. Saday. Ano, Xerox. Xerox mo duwang back to back. Duwa kay ni, duwa man kay ni. O duwa. Ano,
Tigduwa.
Dua. Xerox mo. Ha? Hindi mo tumabo. Lalapat yung papel. Duwa mo. Alas 7. Pag dumapa, nakakaralugan ng kanang sa barangay. Yan naman kuya, sa e-bike, dahil naman matikitan. Wala man ang na-restro. Ang sa inyo ang delikado. Computer 1 connected. Computer 1 has previous version. Kuya, bakit hindi? Sino to, tsaka ito? Sino to, tsaka ito? Pisa yan. Ade, ako baga, Ganyan, kuya, oh, sa bado mo. Pareho. ade, matiba man ang short. Kailan yan? Ade, Pero ba? ano yun? Ano yun, nahalata lang ta. November 6. Yan, panagkat. Puro kay ate ni. Sa CCTV, Bako. Sa mga napitsura. Yan. sirap rat. Ade, Hmm. ade, sino Ade. batang? Sino yung patang yan? Ade, nawawala. May degree. Ikit ko isa iyo sa mga iba. Ade, Pero di man naka, ano, kuya,
natin sa inyong bata. Ano? Mga iyak kasi ng at kuya, mga iba. Tapos, plastic yung akin. Prime, kailan ni Prime? Ha? Prime? Ha? Kailan yun eh? Yung gawang ID. Sarang papunta. Pagkataan niyo. Waktu. Sarap masyarakat. Terus terus. Di, kopi na daw di. Di.
Anon? Tingnan Ito mo, yung Xerox. Yan, si garlic. Yan.
Kain. Tigde? Oo. Garlic. Anong Fred ate? Ha? Fred animal spin. Fred. Fred. Ha? Ano ka pinalaya? Fred. Past tense ng Korean. Okay. Nasa Google ka na. Google ka. Google ka. Ayun ka sa Google. Pinalaya da Fred. O, pinalaya. Ano sabi? Ano sinabi ko? Pinalaya. Correct. Google ako. Ayan. Ha? Ano? Nahulog ko. Ha? Nahulog ko kang ano ka. Nahulog sa cellphone ko? Ano? Ay, sa cellphone mo ka. Ayun si mama.
3:32 na. Madali yun doon oras. Ako ka digdi. Main talaga digdi. Sige, Ini. Makaulong pa, no? Makaulok sa sabo. Makaulong ka. Sa kaulong pa na digdi sa iliyaw pa part. Really comes to the world. Pero may ano dyan, may bad words dyan. Yeah. Siyempre. Parang, Ang kinabanda ang kinabanda. Ini pa nga. Ay, manang muba duman. Ako, alam mo. Ay, mapasero ko. Balik ka ng tabi niya.
Ano, boy? Xerox. Xerox Baba ka. ka. Sa likod ka pa sa Isa sa isla. Ay, this is my grade. 4 tabi. Ako yung ang goal. Yan, back to back. Pero kayo, sa. Nanggura na. 4. Ay, walang video. Ay, na. Walang notification. Tingnan pa po. Ay, okay. Sunaw din ako. Matawa, madaya ang tutulong. Dua tabi kayo. Ito, pero pinasarap. Dua ka tabi. Pinsawan, pinsawan. Iwan din! Suno!
Kita ka? Lalaro din ng mga player, bawal magpunta. Wala bang pagkaraman ka ma. So, ano ba ako, Albert? Ano? Tapos player ang pangalan mo? Cyber ang pangalan ay pangalan. Cyber nakasumbihan. Inay mo, dam mo, isa pa. Ano ko baka magkaregus ka na? Sige nga. Hello. Bawal ka na dito. Ano pa? Ano pa laban? Cyber. Dam dito. Ano tayo? Sa kalbang ano? Itong ano? CYG ni Araw. Cyber. Ano ka na? Cyber. Bakit ako lang magpa-xerox yan ng taon? Ano? Diamond, baka malibong ka sa ako yan. Diamond. Dati. Kasama kayo ba to? Tulog ako sa kayo. Uy, bagsak! 50 lang buhay.
pang reset tayo. Paano?
Oh, tapos. Parang ganyan yung mga nag-update. Ha? Tidak kami dalam
Nakatin mo, nakapispas na rin. Makakalo talo. Uy, kung ano, ay, Ano yun? Tinawag mo sa ko? ulo to. Nilalukod din ng gusto may ulo lang. Paano ko ba yung karagin? Open.
Computer 3 and computer 4 change places.
Sabangan na kami. Tira kayo. Lilipad na. Pwede ka dyan yun. Kaya boy. Ang kakadyo. Pwede din lang.
May na ako ng kita kada nang kita open sa ko. Kada nang kita so kada nang kita ay ikaw ba dyan sa pinilagay ko ko no at saka na pagka Asyon yan, ulit. Asyon. Pera. Di ba, Bon? May kada na titik. Sulit ko dahil.
Sagers na. Yuda. Iyan kayo po, mas kinig di mag-irari sa inyo tan. Kaya? Wala naman ito pala. Ano yun? Yaman yung Igdowa. Wala? Oo. Tigduwa ko kya? Ang tigduwa pa lang boy. Ang isa tigduwa ko. Eh, sarap pa. Igdowa. Sarap sana. Isang pakto ay Igdowa pakto ba? Duwa ba na? Duwa ano? Duwa ba na? Duwa ano? Duwa ang kene. Oo. Tapos baktuba. Oo. Ang kakay ni boy. Tapos. Duwang baktuba. Duwa mga ano. Oo, duwang talito. Dalam na ko jo. Nantasi sila mga kadang. Diba niya pa? Oo, bali apa? Pakto pakto. Hindi mo may pinagsasabi. Hindi mo kaway ko sa kanila. Ngayon makakpo ang guys dito. Ini, okay ni. So, sa tanong ko yan. Baktuba. Tingdo wala. Baktuba. O, tawag siya. Dapat ang binigay niyo ba? Ay, yun na. Ayun na. Isimplag mo to. Kuya, total ikot pag Ano pag galing ko ako magsasaka ka?
Naos na naman ako ngayon kasi kayo. Yulog man naman ako, dati ako nakakakuha ano. Hello? Hello, dako na naiso. Ayo yan ka? Oo. Nalagyan tayo. Ano yun eh? Yo. Ano na sana ako? Ay. Ah, yung pala sirop. Sita. O, yun na yun. Nasisirap. Diba? Sakot na. Juan! Ay, naku mo! Bakit na ako parang ikaw, hindi ako kami.
Yo, pagka, siguro ko. Hindi ko. Gawin sa actually, no. Para marunong mo. Ay, magkaya na makalakso. Ayan, nakakasama. Dito na naman tayo. Ba't ka na, Joe? Ayan, hindi ka nagawa ka na. Gandaan! Ay, napalag ka lang mo. No! No! Inabot ka pa lang? Medyo ano, umiwan yun! Ano na mo? Alat. Ano? Ulit po nasampal. Diba huli mo sa nasampal? Isa. Alat. Tibigti ka nga na eh. Ito. Yan, ito. Ay, ka. Bilang ko to. Semen ka ron. Ulam. Yun. Ikay ito. Wala ko. No. Ano? Chicken lagi mo na hello, pinukti mo. Masa sir. Hello. Lahat na ika. Kaman. Ay natin, hindi kumali. Ulo. Kanino? Log na. May ipis ko yan. At sa number to, okay man. Ay, shit. Saan yan? 20 ka mo. 4 na back. O, patro na. O, niyan doon. Sorry. Oo. Yan, tabalikan ko na ang bis.
$3.50. Have a nice day. Bida kasi, di ba? May ito na akong gusto. Pero ba't tinakot siya?
Uli! Ya! Ano dara? Oh my God! Oh my God! Oh my God! Oh my God! Oh, so tigahanap mo yung server. So server mo na.
Nakulit pala. Computer 4 connected. Computer 4 has previous version. Pati nga, ipalitin ko nga mag-7 na ako ano mo. Nakakuha na ako, di bago na naman din nakapag-level. Tapos, hindi may pang-combo na ako na nakakapag.
Cinco. Hindi ka na. Sige na. Ano sa mga mag- Kinain ka. Sige na po, ayun sila mag-ibig. Iyo. Okay na, ako ka na. Dali na. Sige na, malikot dito sa loob. Sige na, mag-exercise ka na ako na dyan. Sige na, boy. Narog sa ang balik ko sa kamot mo. Layo na guys. Opera ka ano? Ginagawa ko kasi sa mga matangkot daw sa pilit ang paggawa. Ano? Ano tabi, mama? Ano mo rin? Nakalaban. Rompoy pa yan. O, ano? Nakakalakaw. Timbawak ba yan? Miss makalakaw siya. Paano lang ano?
speech and time key in our life. Have you ever been to 5 years, 10 years, or 15 years? I'm curious and hoping you can happen, and that is have a good life, have a job, have a balance, and of course make our dreams come true. But how can we make it? Sabi mo mga bagati, bilis-bilisan. Iya, boy. Ha? Ano, boy? Sabi mo mga baga, bilis-bilisan. O, di tayo mo pagdidalian maglinig dyan. Oh, boy, nitat ako ng mga kape. Gini mo ko. Ano? Ano? So, Ano, binasa mo na? oh, pinasa ko. Hindi ko pinasa. Ginibo mo? O, maray. Ginibo mo. Lingaw ko man kayo na Hindi sinabi. ko po aga kasi po aga. Kaya ko na rin. Oo, okay lang ah. Computer 2 is still. Emotional and social well-being. It affects how we think, feel, and act. Sige na, itago mo sana. Only in this day, and it's global warming. Ha? Only in this day and age. Iyan na, sige na, taraguinan ka, boss boy. Para po, Taraguon mo na tabi ka, boss. ikakado po ba naman? May taguan. Eh, yung ano, tabi. May tigdadangog ako. Marami din eh. Pero, ano yung naniwa na ayos? Ayos na rin. So, may anong paano yan? Ang kamatay sa podcast na buong mundo. Buti ito eh. Dapat ko siya magtuloy kami na envelope. Ha? Dapat ko magtuloy kami na envelope. Oo, nata. Para
Buwag niya lang kaya na nga ni. This will also lower the recursive threat if these select units assisting the fantasy level. Small is also a major contributor to global warming. Thus, using electric vehicles will indeed help the reduce global warming. However, the drawbacks of using electric vehicles is the difficulty in finding charging stations. Electric vehicles take a longer So, ano? Sa ano ka ano ako sa Ako ba si Sela? ba? Ako ba si Sela? Conrad. Sa luto ang baga. Bawal siya na ng baga. So, nagano pa siya sa musura. Ay, naputig siya ko sa nakakuha. Ano sila ni, Trisha. Kapag kaya, kung dapat si Trisha ang nakakuha. Si Trisha. Tapos, para si Sela nagana. Nagating pera. Siyempre to, pwede na rin naman tulog mo. Hanggang dilaw ko itong matatong. Tapos saan mga police day. Ngayon, siyempre ka mura, may siyempre na ngayon. Sausage. Mabakan, yelo. Tira kami ng kodre. Ay, Layla. Sikwin ka sa Ano na ako besin ko? Ano na ako besin ko? Yata. Pirang yelo. Tabi sa to. Alat lang, Loy. Pirang yelo, tabi. Ay, dahil naman da. Dahil naman yelo. Sabi mo, Sabi ko, eh, paano naka-aircon, naka-off? nakulot eh. Dena, taparin. Yatin ako. Ano bang gusto ko? Ako, ano? Ano ka? Mga tingin ko.
Wala, ikaw na ino. Ay, ako na ino tayo mo sa padala ako. Ano, ganon. Bilaw, bugaw na yun. Nalang ako pa sa pintura. Lambo. Wala, nakalog na kami. Di ka pa nalog ako sa abo mo. Kasi ba na ito maglaboy ka? Doon. Bakit mo ka? Ikaw mo ba? Ikaw? Kayo kayo magdalagon. Puro pala dalagon. Ang pera ko. Hindi mo ka. Ang pera ko. Ang joke ko. Hindi ka nagano. Ang tanong ako. Baka ka? Dahil sa dumo. Ang joke ka. Dahil. Nanti na ka ulit. Dumano. BFF! BFF! Inirat ako. Straight mo na eh. Inirat ako. Sing ka nagpakadali mo. Diyan mo sa loko. Diyan mo ako. Ba't ka na eh? Wala daw. Hindi makilingan po. Wala, ako nilak ko yun. Ano pa niya na yung confident? Diyan, pagtapo ko na lang. Pero maganda yun naman. Tapos lang ang second grade. Naluyan mo yun. Yay! Tingnan pa ni Mama mo. Yo! Ano mo? Sino nga mo? Sabay, ano lang, dapat Tangino. Ano ba? Kapera si Jay. Diyan ka na sa show. Matulong lang. Ako na ino. Ako na. Abo ko na siya. Para matchat ako. Tama kahit hindi na ako.
pala nga. Wala sa kapiyaw. May mga ano ko man sila ng fighter na wala kumakain ako. Wala akong kain. Yung pinun, oo. Pinun. Batag lang yan. Panginaw ng mukha. Pero mo sa Singko ka na din ako bol. ay, para madali yung ako. At katabi ka to. Open man. Pinanda. $1.50. Have a nice day. Wala pa na kain. Ako na ba eh? Malipat ka? Okay na ka, Jay? Jay? Hindi ko alam kung nakulo ka. Matang lang. Ano mo na okay ka na? Okay lang ako. Hindi ka naman ako na okay ka na. Diba na ako tipo? Kaya doon ako nagtag mga kahit ako. Tatubay ko sa kung sila sa mga ka. Para mag-singkungan ako. Kaya ako mag-bili. Kaya, really that hey. Yun ang iba ng tao lang. Okay na akong dali niya. Grabe naman ako doon nagtatanong mga ako. Ay, tuloy ko ako nga ito. Wag na lang ulit tayo. Pagkakati.
Meron po lang may tingin na mag-uwi. Pero yung mag-uwi daw. Hindi yung nagdoon ba? Nakakita sa araw. Kain na sa CCTV. Buka. Guy. Guy. Open man. Guy. $5.50. Have a nice day. Open man. Guy. Yang dito ang pay. Hindi pa lang siya ako. Makot ka na Mawalan na ako. No, talaga pa rin ang tama rin. Bakit ko nung Ulit ako yun. wala ako. Nung naman ka. Ano ba ako? Arto, hindi kang ano ni ano. No! Ano ako? Oh, yung pambuhay mo. Oh, you. Oh, you.
lang subuka. Parang nagre. Hindi ko nga ina-answer. Ano mo rin? Ay, napansin ako. Sige ba, ano? Hindi pa mag-decide. Mas kinakatapos na. Ay, dali. Anong tanong? Magkano ka man? Tanong. So, ang galing ko ng video. 60. Naging pali si Sir Nagi naman. Gamos kami puro look. Isang tayo mag-iulog ng 60. Tapos ang gusto mga piyok, ba't talo ko na rin mo? Piyok na lang. Eh, so ano ba lang? Tapos nag-laro na ako sa Riyaw. Ako nga pa to, Diba yung night na yung man, hindi may kumpusor. Ay, di man, para tigigil po dito pag yun. Kaso, inedit na, diba? Pagtabi. Tol, si Krisha tapos si Alo si sila nakapulot ni Tol. Sabi da, nagputik na naman si Krisha. Sabi da, tinaon mo din ako ni Jim na hindi mala. Siyempre tatawal siya, siyempre wala ka kuha. Sa basurahan, nagana pa kasi dami ng card. Iyo sa basurahan. Ay, Sabi ni Sai. sa ila siya nakakuha. Yo, nakalibot mo kaliway mo nga ka. Tama yun.
Tanga, yung sniper, kung saan. Akala ko balik-balik ka sa lutol-lutol dito mo sa basurahan. Balik-balik ka sa lutol. Ikaw ay tumakakwa mo. Kinalat ko nga nito, wala man. Ito ay yung ano. Hindi, baka baga. Baka alis ka na, Chichi. May nag-ano pa, may nag-luto. Isinaka ko ha. Si Alisa tapos si Saito. Baka baga. Hindi ka tinawag. Saan mo siya paano? Dami, Ikira. Ikaw yung tagapakbon. Ikira Ikira. siya. Ikira sila. Hindi ako sa inyo daw. Isa ay isinaka ko. Saila tapos si Krisha. Parang isagad ako si Krisha. Sudig taon, baga ka mo kahit taon ni, ano, Ninong Yagarito. Sabi ko, kawan na nga mga speed, ba? Basta rin na, ha? Tangano ba sila? Tangano 2020? Kapag ako sa inyo, mas gawin. Parang nagagad ako. Papasok pa kaluwas. Papasok pa kaluwas. Hindi ako kaluwas. Kain. Politik yung ko. Idinidot ko, isa pagsabayan mo. Ano yung gila yung kanina mo dito? Tawagin nga nung si ano po to, ano? Ulo pala po, yun na nga, sinabi lang. Ha? Gago. Ang hindi ba si Maro? Baka na, ay. Art, sarang. Yung ba na ano siya pang akal na nakalimutan. Di ba nagwababal? Papayag ko na siya. Ay, asbot na. Kasi, hindi sorry. Aron. Dahil mong February na. Iyo dahil mong pabaya isa lang. Dahil mo na po pabaya no. Hindi na lang tapos. Mabalik ko sa tapos sa inyo ka. Ah. Alo. Parang nagkakamay. Iyo sa ilig ko boy oral daw na. Estado mo yung taga-Baybay sa tugal ni Pamayo. Ano ba ba? Siguro mo kami yung ano yung kung pa na lang. Sabi ko, kita mo na mas na. Hindi ko itanong sa iyo.
Ako magtigulog mo. Ano yan? Ano, tigpapalo sa akin. Ay, yan ako. Ang big girl. Hindi nga mag-drop ka lang. Hindi nga mag-drop ka lang. Pero sa tuloy na mag-drop. Hindi ka na nagkakasulong ka din. Luwa. Black mo yung nababalik. Ako nang utak mo. Ako na kaya. Hindi niya. Dapat kaya ito mga mamit ako na nagpisa-pisa. Makulong ka na ba pinito? Pagkata sobrang kapag-kapag. Tapos ano ba? When nag-get the Hindi mo kaya sobrang ano kapangita. O, binalik. Balik ka lang yung tabong hindi ka kagawa ko mga sito. Dahil may ako nagtarama. Ako na kang Pilipinas. Balik ka dun po sa mga Pilipinas. Makulong. Two is still. Ano? Hindi na ako kapag. Dahil. Bigyan ako ng kapag. Makilong si Anita, no? Wow. Ano ka, kansiyang? Ang pera ka, Jo. Ang pera ka, Jo. Ito, kaya mo, may
Computer 1 is still. Kanina ko na nasa ubis ko. Kasama sa ito pa, nakahalali ko. Ano? Yan ako. Yan, nakakawat na na isyan. Hindi nga yung suporta niyo. Kaya makikita sa kanya. Ito na nga, itulog ang hindi. Siyempre, nilagod ko ang pagkamo. Dati na. Masay. May ma'am. Ipaglaban mo si mama. Jeepney TV. Ang title Jeepney TV. Paglaban mo. Ano? Basahin. Pag-siyam ka. Pag-siyam na tutok mo yan mo. Nice. Pagsam na kagap. Kaya mga baka duman. Baka duman. Yeah. Wala ba? Agwaha. Ay, pag ko lang para lang. Ano? Gawin ka kaya na. Sorry. Ano na? Oh, you. Kaya,